Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapon ito ay mayroon pong ipapakita sa inyong recipe si Mama Yeps. At ito na po siya. Hello po Mama Yeps. Ang recipe po na gagawin natin ngayon ay mangga langka ice candy. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong hinog na mangga, hinog na langka, 1 cup na tapioca starch or cassava flour, condensed milk, Nestle cream, evaporated milk, at saka tubig. At nakalimutan ko pala yung ating ice candy wrapper. Ito po yung ating ice candy wrapper na gagamitin. Ang size po ay 2 by 10. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon, una ko pong ipapakita sa inyo ay paghalu-haluin muna natin itong ating tubig at saka yung ating cassava flour para matunaw. Cassava flour po yung gamit ko ngayon dahil maganda din po ito para magiging malambot yung ating ice candy. Pero kung wala po kayo nitong cassava flour, kahit cornstarch po, maganda naman po yung cornstarch, pwede rin po. Haluin muna natin para matunaw siya bago natin isalang dun sa ating stove para lutuin. Yan, pag natunaw na po ay ililipat na po natin siya dun sa ating stove. Yan, lulutuin po natin yung ating cassava flour. Nakasindi na po yung ating stove. Hihinaan lang po natin yung ating apoy para hindi po siya didikit kaagad or masunog yung ating cassava flour. So, hahaluin lang natin yan ng hahaluin hanggang sa maluto yung ating flour at saka magiging medyo malapot siya. Papakita ko po sa inyo mamaya kung ano po yung magiging hitsura niya pagluto na yung ating cassava flour. Ngayon po, pag nakikita nyo na ganito na po yung ating cassava flour, malapot na po at saka medyo nag-iba na po yung kanyang kulay, nag-translucent na. So, ibig sabihin yan, luto na po siya. So, ngayon, ihahalo na po natin itong ating evaporated milk. At saka itong ating Nestle cream. Yan, paghalu-haluin na po natin. Hihinaan nyo lang po yung inyong apoy para hindi po siya didikit kaagad sa ating kaldero na ginagamit. Ayan po, ready na po itong ating flour mixture. Yan, ililipat lang po natin sa isang bowl para palalamigin po natin ito. Yan, hahanguin ko na po. So yan, hahayaan lang po natin ito na lumamig. Habang hinihintay po nating lumamig ito, ay i-blend po muna natin yung ating mangga. Ngayon po ay ilagay na po natin itong ating mangga dito sa ating blender para i-puree po natin ito. Kailangan po yung hinog talaga na mangga yung gamitin nyo para mas lalong matamis po yung ating ice candy. Hindi na po pala ako naglagay ng asukal dahil matamis po itong mangga na nabili namin. Pero kung gusto nyo pong lagyan, nasa sa inyo na po. Kayo na po yung mag-a-adjust sa lasa niya. Pero maglalagay pa rin po ako ng condensed milk mamaya. Bali, 3 pirasong mangga po ito yung ginamit ko ngayon. Marami pong nagtatanong kung magkano po yung puhunan or hindi ko po kasi alam kasi iba-iba po kasi yung presyo. Kung gawin nyo po itong negosyo, kayo na po yung magko-compute kung magkano po yung magagastos nyo. Basta pinapakita lang po namin sa inyo kung ano po yung mga ingredients. Tapos mamaya bibilangin po natin kung ilan po yung magagawa natin para alam nyo po kung kikita po kayo kung gawin nyo po itong negosyo.
Mako-compute nyo po kung magkano po or magkano po yung benta nyo. Ganyan. Yan, ito lang po muna kasi masyadong marami na. Pang second batch na lang po yung pera. Ayan po, ito na po yung ating pangalawang batch. Bali, naubos ko na po lahat yung ating mangga, na blend ko na po lahat. Yan, hihintayin lang po natin lumamig yung ating flour mixture. Tsaka natin ihalo dito. Ngayon, dahil malamig na po itong ating flour mixture, ay ihalo na po natin dito yung ating na-puree na mangga kanina. Yan, paghalo-haluin po natin para magsama-sama po. Tingnan nyo po, para siyang ice cream yung kanyang texture. Dahil po yan sa ginamit natin na tapioca starch o yung cassava flour. Pero kahit cornstarch naman po, magiging malambot pa rin po yung ice candy. Ibang option lang po ito, yung ating cassava starch, kung alin po yung mas available sa inyo. Yun po yung sekreto para magiging malambot talaga yung ating ice candy. Hindi siya icy or yung matigas na pag sinisip-sip nyo ay ice na lang po yung matitira. Ngayon naman ay ihahalo na po natin itong ating langka. Hiniwa ko lang po siya into strips, yung ganyan, pahaba. Tsaka niliitan ko po siya para magkasya po siya sa ating ice candy wrapper. Tsaka maganda po yung imbodo na gamitin nyo, yung medyo malaki po yung butas para hindi po siya ma-stack. Mabilis po yung kanyang daloy pag ibinuhos na natin sa ating ice candy wrapper. Maganda po ito kasi may mangunguya po tayo na langka. Hindi ko po siya sinama sa pag-blend. Sinadya ko po talaga yan para mas malalasahan po natin yung langka. Ngayon, titimplahan or lalagyan na po natin siya ng ating condensed milk. Kayo na po yung bahala kung gaano karami yung ilalagay nyo. Yan, haluin muna natin, tsaka natin tikman. Medyo matabang pa, pero dagdagan ko po siya ng konti. Mga kalahati siguro yung ilalagay ko, kalahating lata. Pero kung gusto nyo pong medyo makakatipid po kayo sa ingredients, yung gusto nyong gawing negosyo, pwede nyo naman pong wala na yung condensed milk. Asukal lang po yung gamitin nyo para mas medyo mapamura po kayo. Ito kasi pangkain lang namin kaya hindi namin tinitipid sa ingredients. Tikman natin ulit. Tama na siya, sakto na sa tamis. Ngayon ay simulan na po nating balutin itong ating ice candy. So maglalagay lang po ako dito sa ating pichel.
Ayan na po yung ating mangga langka ice candy. Bali, ang nagawa po namin ay 19 sa 2x10 na size ng ating ice candy wrapper. So ngayon ay ilagay na po namin sa freezer ng mga 8 hours o hanggang overnight. So ipapakita po namin bukas pag matigas na po itong ating ice candy. Ayan na po mga mamamayang ang ating langka mangga ice candy na ginawa po ng ating Mama Yeps. Sana ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!